Hello mga Yinyens, Yinyens, no? Magandang hapon, no? Araw ng Martes ngayon, no? April 9, no? Ang laro ng MPBL is April 9 nasa Villar, no? Villar Coliseum sa May Las Piñas. Andito ako ngayon sa Calasiao Sports Complex, no? Dito yung venue Yinyens ng pag may laro ang Pangasinan, dito yung venue sa may MPBL Calasiao Sports Complex. Papakita ko lang yung video mga Yinyens para sa mga hindi nakakaalam na gusto pumunta rito na taga ibang lugar. Alam nila yung itong Calasiao Sports Complex na puntahan. Okay mga Yinyens, tara mga Yinyens, no? Silipin natin o tingnan natin yung lugar ng Calasiao Sports Complex kung saan gaganapin ang MPBL, ang liga ng bawat Pilipino, ang Maharlika Basketball League o Manny Pacquiao Basketball League. Shoutout pala kay founder Senator Manny Pacquiao, no? Sa palalong ito, sa liga na ito. Salamat sa kanya kasi itinatag niya o itong ginawa niya itong MPBL para sa mga mahilig manood ng basketball. Saludo sa iyo, Senator Manny Pacquiao, sa paggawa mo, pagtatag mo ng MPBL na palalong ito. Maraming silipin natin ang Calasiao Sports Complex. Sa tapat siya ng Senior Divino Tesoro. Ayun mga Yinyens, may simbahan dyan mga Yinyens, Senior Divino Tesoro ng Calasiao. Ito mga Yinyens, yung simbahan ng Calasiao. Ayan yung Calasiao Sports Complex. Ayan. Ito mga Yinyens, dito gaganapin yung MPBL. Mes, paalala ko mga Yinyens, April 27 pala, Sabado, ngayong buwan, no? Dito na naman, no? Gaganapin yung Pangasinan Heatwaves, no? Abangan natin mga Yinyens, no? April 27. Kasi na April 6 opening dito, tapos April 27 babalik ang Pangasinan Heatwaves dito mga Yinyens para maglaro naman dito sa Calasiao Sports Complex. Ito mga Yinyens, no? Tara sa labas tayo mga Yinyens, no? Tama sa may Frank's Burger dyan, pwede kayo magmerinda dyan pagkatapos mo yung basketball. Ito mga Yinyens, so yung Senior Divino Tesoro. Mga Yinyens, yung Calasiao Water dyan. Yan yung palatanan niya, so closing siya. Yan, so tapat siya ng mga Yinyens, so Senior Divino Tesoro, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo, no? Ayan, tapat siya mga Yinyens, yung Calasiao Sports Complex. Ito mga Yinyens, so ayan, nandun yung Puto Calasiao, doon yung binibili. Ayan yung plaza ng Calasiao mga Yinyens, tapos yung simbahan ng Calasiao. Mga Yinyens, so Yinyens, no? Calasiao Sports Complex. So dito sa may Calasiao Sports Complex, yung venue ng MPBL, no? Abangan mo Yinyens, so April 27 ang pagbabalik ng Pangasinan Heatwaves dito sa Calasiao Sports Complex. Okay mga Yinyens, no? Salamat sa God. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan mga Yinyens, and bye bye mga Yinyens.